kabuelang mga kabiyaya, magandang araw at mabiyayang araw po sa ating lahat. So may napansin po akong isang reactor ng Kalingap na nagluluto na naman ng panibagong issue at para mabalahura ng mga basher ang tinutulungan ni Kalingap Rab. Ito po, concern lang ako kay Kalingap Rab. Siyempre kahit papaano may pinagsamahan lang kami niyan. Concern ako kasi may panibagong babalahurain na naman po ang mga Kalingap reactor. Katulad po nito kay Rena, na kahit ilang beses kong ulit-ulitin yung video, wala ho akong nakikitang kabastusan or kahinala na ginikilos ng lolo ni Rena. Sino mo pangalan? Nakalimutan ko. Pero dito, kahit hindi sabihin ng reactor, malalaman ho natin sa pinupunto niya na salita. May pinupunto kasi siya sa salita no? Parang binabaliktad niya yung pangyayari na kahit wala naman talaga, para lang mapansin at mapag-usapan at mai-content nila itong issue na naman. So panibago na naman gawain katulad ng ginawa kay Lola Ligaya, kay Chona, kay Maylin. So may panibago na naman silang wawalang yain na tinutulungan ng Kalingap. So ito, concern lang ako kay Kalingap Rab. Sana mapanood niya tong video mo na to para masaway ka niya. Kasi syempre, hindi naman vlogger yan. Yung kino-content mo ngayon, yung ginagawan mo ng issue, syempre ano iisipin ng mga supporter mo. So ito po, pakinggan natin, panoorin natin yung mga pinagsasabi niya dito kay Lolo. Na kahit hindi naman yung tinutukoy ng gusto, pero may pinapahiwatig siya. Okay? Tagal lang. No, in-slow mo niya pa. In-slow mo niya pa. In-slow mo niya pa. Hello guys, good morning. Ito, bibigyan natin ng tip ni Kalingap. Totoo sin, pinanood ko to bago ko to gawin tong video. Pinanood ko to sa video ni Kalingap Rab. No, pinanood ko po. So doon talaga wala kahit nga si Kalingap Rab siguro hindi naisip yun na minumuli may mali siya yung ginagawa ng lolo nitong ni Rena. No, parang wala naman kasi talagang wala naman dahil na lolo yan, no. Hindi porket maganda yan. Ewan ko kung anong nasa utak nitong karepa na to. So panibagong issue na naman to na binubuo nila para mabash na naman ng supporter nila. Ito inaano ko lang to kasi concern na ako kay Kalingap Rab, baka hindi niya pa napapanood to. So baka pwedeng sakali nasasawayin niya itong reactor nila na to. Kasi magpuprovoke ng issue na naman to So panoorin natin. Sa unang video at sa last part, ika nga ay nakita sa camera na lumabas si Lolo Nestor at si Reyna doon sa kwarto. And then sa last part ay nahuli sa akto ni Kalingap Rab na pinanggigigilan ni Lolo Nestor, si Reyna at ito ay nahuli sa akto na pinanggigigilan si Reyna. Lolo niya yun ang nag-aalaga sa kanya Ikaw, kung marumi ang utak mo, huwag mong ibaling sa iba. No? Wala naman kasing pangit na ginawa yung lolo, yung matanda dun. Gaano ba yung imasi-masi niya sa ulo? Apo niya yun yun ang nag-aalaga kay Rena. Ay, naku po. Okay. Pinapatulog. So, sinabi ni Kalingap Rab na ganyan mo ba patulugin si Reyna? Kaya sabi ni Siyempre. Nagtatanong si Kalingap Rab Hindi wala naman intention si Kalingap Rab na ganun yung isipin mo. Ikaw lang ang marumi yung utak. Hindi Lolo Nestor, medyo nagulat siya, So guys, at tayo ay hindi tayo dito ang husga. Kung ano man, nakagaya po ng ginagawa ng iba. At ako ay magbibig. Hindi daw mahuhusga. Pero galing na mismo sa bibig niya. Ano nangyayari sa mundo? Una-una, yung title mo pa lang. Sasabihin mo mga viewers, nagiging naaalarma ang mga viewers.
tinignan ko naman halos yung comment, yung sa comment section kay Kuya Bal, sa kay Kalinga Prab, wala naman ako nakita doon na ganun yung iniisip ng mga viewers. Nagbubukod tanging ikaw lang. Ilang ng reaksyon. Ito ay base sa aking pagkakaintindi matapos mapanood ang video na ito. Kaya nga kasi madumi ang utak mo, madumi ang pag-iisip mo, kaya yun yung pagkakaintindi mo. No? So sasabi mo, hindi ka nanghusga sa ginawa mo at sinabi mo ngayon, nanghusga ka na, hoy. Ay, naku po. May panibago na naman silang babulahurain. Ito po, para sa Kuya Bal, ito, gusto ko lang naman na mapansin nyo, baka ninyo pa napapanood. Concern lang ako sa maglolo at kay Kalinga Prab, no? Kasi baka si Kalinga Prab ang maputukan nito, no? Pag pumutok na naman tong issue na to. Ewan ko ba dito sa reactor na to, no? Puro react lang, puro buo nagbubuo na naman kayo ng issue Wala namang kayo issue dun Apo niya yun natural na alagaan niya yun. So guys, no? Sa comment section ni Kalinga Prab, ang dami na comment. So, kung isa-isahin, wala akong nakita dun. Una-una, siguro kung meron man, siguro ngayon kasi na-vlog mo na yan no? Pero kanina talaga wala akong nakita. Chinek ko yun, yung unang upload dun, wala talaga, promise, as in wala, no? So siguro ngayon meron na, kasi nga nagawa mo na yung video na yan. Siyempre magpo-provoke na ng isip na, nga no, ba't kaya ganun pagkahimas ni Lolo kay kay Reyna? Kung naabutan mo lang yung mga lolat namin dito tumatabi pa sa amin ganun ka-sweet yung mga lolo at lola namin Ibig sabihin, pag nakita mo pala na hinimas-himas yung kapatid ko ng lolo ko, ganun na yun. Diba? Hindi, nako, kawawa na, naawa ako sa matanda. No? Naawa ako sa matanda. Naawa ako, promise. At hindi ka matatapos sa loob na isang oras sa kakabakrit. Sa sobrang dami, samsari, mga reaksyon ang nandun. So ito na. Doon sa akto na nakita lumabas ang kwarto. At sa last part ay nakita pinag-iigilan ni Lolo Nestor, si Reyna. Sana, guys, yung iba, kung ano man po ang inyo nararamdaman, kung ano man po ang inyong koto. Kita mo. Ay, kayo na mag-umusga kung ano yung sinasabi nitong reactor na to. Kayo na mismo isip kung ano yung ibig niyan sabihin, kung anong gusto niya yung ipahiwatig. Mananahimik lang po tayo. Hindi tayo pwedeng mahusga hanggang wala tayong sapat na ebidensya. Hindi ka nga nanghusga. Wala nga sa ginagawa mo, nanghusga ka na nga Ay, naku po. Ninawa ko dun sa matanda. Tsaka kaya nawala namang intention na ganun, pero eto, napuputukan na naman to. Pustahan tayo, mga ilang araw, putok tong issue na to. Talaga, ang pinagagagawa ni Lolo Nestor. Kawawa naman si Lolo Nestor. Tayo sa ating pag-comment. Yun lang po ang nasabi ko sa lahat ng ating mga viewers na ibang medyo iba yung kanilang iniisip. Pero sa bagay, hindi natin pwedeng pigilan. Guys, hindi naman pinipigilan na mag-comment kayo. Hinahinay lang ng konti. Kasi wala tayo sapat na ebidensya, Pero ito na. Kung meron tayong comment section, kung ano po ang inyong ngay nararamdaman. Dito pala tayo, mas maganda rito. Kung naman masyado natin si Lolo Nestor, akala mo ba'y nakita natin na kung ano man na magkapatong na? Wag naman po gano'n. Guys, ang aking reaction na doon naman sa mga manghuhusga sa comment section about dito kay Lolo Nestor, sana naman lawakan nyo isip nyo. No? Unang-una, huwag kayo magpapaniwala sa mga sabi-sabi. Katulad nitong reactor ng Kalingap na to na gumagawa na naman ng issue. Alam mo yun? Tsaka, yung sa mga patong-patong, sa tingin ko, di magagawa ng isang lolo yun, Porket matanda na at may kagandahan si Reyna. Hindi niya magagawa yun. Kawawa naman yung matanda. Kanina talaga, nung pinanood ko tong video na to ni Kalinga Prab, wala akong nakita sa comment. Wala akong nakita, promise. Tapos, maya-maya sumulpot tong video na to ng isang Kalingap reactor. So, tinignan ko. Sabi ko, wala, kahit ako hindi ko naisip yun. Pero ikaw naisip mo. So, ngayon, anong nangyari? Di pinuntahan ulit doon sa video ni Kalingap Prab.
Pinagbabash na si Lolo Nestor. Kawawa na may matanda. Naawa ko dun sa matanda. Oo. Tsaka, syempre, si Kalinga Prab na wala naman talagang, kahit tanungin natin si Kalinga Prab, walang siguro kahit magsalita siya na, hindi ko naman na ano yun hindi ko naman na kita yun dun, wala naman akong naisip na ganun, pero bakit ikaw, na reactor, ba't mo naisipan na magkaganyan? Di, parang buo-buo ka ng di ba, issue na naman. Patulad ng ginawa niya kay Lola Ligaya, kay Maylin, kay Chona, sino pang mga binalahuran itong babaeng to? Kayo mismo mag-isip. Ako, concern lang ako kay Kalinga Prab, no? Na baka hindi niya nga pa nga ito napapanood, dapat nga hindi ito ni-reactionan. Pwedeng reactionan, pero hindi ganitong style. Oh. Ang sinasabi niya rito ay ayun lang manghusga. Pero lumabas na sa bibig niya na, diba? O, pakinggan natin. Sa live ni Kuya Bal, ito po ay doon sa Q&A Kalinga Prab na Part 16. Ano po? So ito na guys, ang sagala sa akin lang, sana si Lolo Nestor medyo lay-lay muna ang kaspital at magiging over. Bakit? Simula, hindi pa nakikilala ni Kalinga Prab si Lolo Nestor at Rena. Tama ba, Rena ba? Siya na yung nag-aalaga dyan. Silang dalawa na yung magkasama. Bakit sasabihin mo, wag maging sweet, maging over? Mahal na mahal niya yung apo niya . Ang mali dito, yung pag-iisip mo o pag-iisip ng mga basher na may masamang iisipin dito. No, ito kasi mahirap sa atin basta lang may content tayo, hindi natin iniisip yung kapakanan nung matanda at yung magiging mangyayari na pag ito mo ngayon, nababash na yung matanda dahil sa video mo na yan. 'Di ba? Hindi niyo pwedeng limitahan yung pagmamahalan ng maglolo. Hindi niyo pwedeng limitahan yun. Magkamag-anak yun. Wala pa kayo sa buhay ng mga yan. Magkasama na yung mga yan. Diba? Isipin nyo na lang yun. Hindi yung sasabihin, huwag nang maging over. Ba't mo kailangan utusan yung lolo? Ba't ikaw ba yung nagpakahirap nung nung inaalagaan ni Lolo Nestor yung apo niya? Andun ka ba nung panahon na hirap sila? Diba wala? Isipin mo nga yun. Hindi ito nag-iisip itong lokong to. Kasi ang ating mga minamahal na viewers po ay hindi po pare-pareho ang kaisipan. Tama ka naman doon. Ang nga ay matatakpan ang ilong, pero ang bibig ay hindi. Ano po? Manahimik man tayo na andun yung ating iniisip kung ano man yung pinagagagawa di umano ni Lolo ay nandito sa isip natin. Yan, sa katulad mo na marumi yung pag-iisip. Pero sa katulad ko na malinis naman yung pag-iisip at hindi naman ako nag-iisip na ganun yung ginagawa ni Lolo Nestor, wala akong magagawa sa'yo. Marumi pag-iisip mo . Sino ba yung inihimas-himas lang nung matanda yung yung ulo nung apo niya? Kahit nadalagitan na yan. Magtaka ka dyan kung si Lolo Nestor ay ito para sa akin. Kung si Lolo Nestor ay ang apo niya ay kahit matanda, pinapaliguan, ganun. Pero hindi pa rin apo yan . Tsaka may diferensya yung apo niya. Hindi niya naman maasikaso yung sarili niya kasi nga may diferensya siya. Naisip mo yun? Ewan ko dito sa taong to. Kaya minsan natutukso ang ating mga viewers na makapag-comment ng hindi maganda. Sana lang, kayo na Nestor, na ang ko ay pinagsabihan ka ni Kalinga Prab noon na medyo masyadong overprotective. Lolo Nestor, sana lang, hindi nyo kailangan limitahan yung tao. Una apo niya yan. Hindi nyo pwedeng limitahan sa pagmamahal niya sa apo niya yan. At saka kung dati pa, kung dati pa talagang ganyan si Lolo Nestor o may ginagawang kagaguhan, kung sakali man, di sana dati pa nalaman at nakasuhan na yan. Diba wala naman? Kasi nga, alam niyo yung maruming pag-iisip niyo, yun ang nagpapabuo nitong issue na yun, yung haka-haka na ganyan. Ayun talaga yun. Hindi yung mga, kaya totoo nung pinapanood ko yung video at nagpumunta ako sa comment, walang nang babash kay Lolo Nestor. Nung nilabas mo tong video, tsaka lang may nang bash. Kasi nga, buo na sa kaisipan ng viewers na nakapanood sa video mo na, ayaw nga ba't niya pala ginaganon yung apo niya? Diba? Isipin mo yun
Oh. Siguro hindi ko na kailangan tapusin tong video na to. Hindi ko na kailangan tapusin. Pero yun nga, Kalingap Rab, siguro kailangan mo rin pagsabihan tong mga reactor nyo na to at kay si Kuya Bal din. Dahil hindi tama tong ginagawa niya, no. Pinoprovoke niya yung kaisipan ng mga viewers na si Tatay Nestor ay minumole siya o may ginagawang masama sa apo niya. Wag naman sanang ganun, no. Bilang syempre lolo yan, mahal na mahal niya apo niya. Hinihimas lang yun, himas pa lang yun, pero sa utak nyo iba na. Wag naman hong ganun. Sige po, hanggang dito na lang at kayo na lang bahalang magpasya kung tama ba yung mga sinabi ko, hindi, no. Maraming salamat po at God bless kayo. Ingat kayo palagi. At shoutout sa Triboy Longo, Kabunsuan, sa Team Biyaya at Kalahi, Team Bubuli, Team Butete at Team Unity. Yan. Mega love shoutout sa inyo and God bless. Bye-bye.